Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel Panlasang Ilocano. Yan, umpisa na po natin ang ating pagluluto. Una, ang G. Sunod po natin ang garlic. At ang sibuyas. Sunod na po natin ang cinnamon roll o cinnamon stick. Sunod na po natin ang cashew nuts. Ang coriander seeds. At ang cumin seeds. Sunod na po natin ang bay leaves. Ang raisin, at ang carrots. Haluin po natin konti. At sunod na po natin ang kamatis. Haluin po natin muli. At ilagay na po natin ang manok. Hinati ko lang po siya sa dalawa. 10 pong chicken yan. Haluin po natin konti. Ayan. Sunod na po natin ang ating paminta, black pepper powder. At ang naglagay din po ako ng garlic powder. Maglalagay din po tayo ng toyo, soy. At 1 cup of water. Tapan po natin. Luto po natin ng ilang minuto. Ayan. Haluin natin muli. Takpan muli natin. Ng ilang minuto pa. Ayan. Ngayon, ang gagawin po natin ay babalik ta rin. At ihiwalay po natin ang ating manok. Ayan. Ayan. Tatanggalin na po natin ang niluto nating masala. Ayan. Pag-iwalayin po natin. Ayan, okay na po. Maglalagay naman po tayo ng tubig para sa ating bigas.
Lalagay po ako ng dry lemon. At tatakpan ko po hanggang sa kumulo na ilang minuto. Ayan. Kumulo na po ang ating tubig. Ilalagay na po naman natin ang bigas. Ayan. Bigas po ito ng pagkapsa talaga. Haluin natin konti. Tapos takpan natin. Yan. Luto na po ang ating bigas. At i-drain ko po ang tubig. Kasi iluluto po natin mamaya. Ayan. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating nilutong masala. Tapos po, ilalagay po natin ang unang layer na bigas. Yung niluto natin kanin na para sa kapsa natin. Ayan. Ikalat po natin. At ilalagay po natin muli ang ating masala na panghuli. Ayan po. Lagyan po natin ang panghuling bigas. At maglalagay din po ako ng ceiling green. Haba. Ceiling green haba. Iluto na lang po natin sa mahinang apoy. Huwag po natin lalakas bago masunog. Ayan. Yung manok, ilalagay ko naman sa oven. I-open ko po mga 30 minutes. Ayan, takpan po natin. After 30 minutes, ito na po ang ating manok. Ayan. Ayan. At lalagyan ko po siya ng lemon para maglalasang adobo talaga po siya. Ayan, iserve na po natin ang ating adobong kapsa. Ayan. Pag nagustuhan nyo po itong video na to, don't forget to subscribe at mag-like po kayo. Ito po ang ating adobong kapsa. Salamat po mga kababayan sa inyong panonood.